Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yung gamot po sa TSV, nasa San na po. Oh! Praise God! I'm I'm the way the way Narito na nga ang ating pakatutukan sa abot kamay na pangarap. Nang malaman nga dito ni Giselle mula kay Nars Evan at Juan na itong si Doc RJ ay nagvolunteer na pumasok nga sa loob ng ospital ng San Rigado. At dahil dito, nagtataka nga itong si Giselle na kung bakit nagawa daw ito ni Obeng. At ang sagot naman ni Nars Evan na ibinalita niya rin dito na baka daw dahil kay Annalyn kaya napilitang magvolunteer itong si RJ dahil sa nahawaan nga itong si Analyn dito kay Doc Yula. At dito naman nagulat ng husto itong si Giselle sa kanyang mga nalaman dahil baka daw ay mapahamak itong si Analyn at ganon din itong si Doc RJ. At dito naman na inumpisahan na manalangin ng mga ito na sana makaligtas daw itong mag-ama. At maya maya nga ay pumasok naman itong si Giselle sa kanyang opisina at dito nag emote at nagdasal ng mata intim na sana raw ay makayanan dito ni analin ang nasabing sakit. At ganun din itong kanyang ama na sana raw ay makakabalik sila parehas dito sa Apex Hospital. At maya maya nga may kumatok sa pintuan at dito naman na binuksan ni Giselle at ibinalita dito na ni Evan at Juan na may good news nga raw. Dahil dumating na daw itong mga gamot na nagmula pa sa ibang bansa, at nando na daw ngayon sa San Medical Regado Hospital. At dito labis-labis ang pasa salamat ni Giselle na sa ngayon ay magagamot na raw itong kanyang pamangkin at kapatid. Dahil nga di umano hindi mapakali itong si Giselle na baka mapapahamak itong kanyang kapatid. Na wala na nga itong kanyang papa ay baka mawawala pa itong kanyang kapatid at ganun din ang kanyang pamangkin. Kaya dininig naman lahat-lahat ang panalangin nila dito kay Annalyn. Subalit so, may hindi naman magandang balita dahil may mga gamot nga pero nagkulang at dalawa na nga lang ang natira. At ito ay ah, hahatiin pa kung kanino nga mapupunta. At dito naman na ibinalita ng doktor dito na San Rigaro kay RJ na itong gamot ay isa na lamang at dalawa pa ang may sakit. At itong ang si Noel at itong si Doktora Annalyn. At dito naman na nagsisigaw na nga sa galit itong si RJ. Na pagkatapos nga na gawin lahat ni Annalyn na at tulungan itong mga pasyente dito sa San Regado, ay ito pa ang mangyayari na magkulang nga ang gamot at mapupunta pa dito sa kay Noel na kung saan ay may malaking ambag daw sa ospital na ito dahil siya nga daw ang ka-franchise nito. Subalit, dito naman ma-realize ni Noel na kung hindi naman dahil sa kanya ay hindi nga masasawi itong kaibigan ni Analyn at hindi mahahawaan itong si Dr. Santos. At dahil matanda na nga itong si Noel ay mas maiging ipapaubaya na lamang niya ang nasabing gamot dito kay Dr. Santos dahil bata pa nga ito at marami pang magagawa at magugulat naman itong medical director ng ospital na ito dahil handa nga siyang magparaya sa gamot alang-alang sa kaligtasan nga dito ni Dr. Santos. Lalo pat siya nga ang nadidid, nakakadiskobre sa sakit na ito at hindi agad kumalat pa sa iba pang ospital at ito lang ang natatamaan itong medical san Ricardo. At dito naman na magpapasalamat ng gusto itong si Doc RJ dito kay Noel dahil sa kabaitan at pinapaubaya niya ang nasabing gamot. Subalit so maya-maya nga, tumawag naman itong si Moira kay Zoe. Upang kumpirmahin kung totoo nga ang kanyang nabalitaan na may mga gamot na nga raw dumating nagmula sa ibang bansa at dito nga ay kinumpirma ni Zoe na tama nga itong kanyang nalaman at may mga gamot na nga at kasalukuyan na nga nabalitaan. Ng, uh, dalhin dito sa Medical San Rigado upang magamot at malunasan na nga itong sinaanalin at iba pang mga pasyente. At dito naman na si Moira dahil sinuswerte pa daw itong si Annalyn at itong si RJ. Sana nga itong gamot na ito ay hindi tatalab kay Annalyn dahil sakit nga daw sa ulo ni Moira itong si Annalyn at gusto na nga niyang mawala sa landas. At dito naman hindi sukat kala ni Zoe na malaman niya rin na wala nang gamot at isa na lamang natitira ay ibibigay pa nga nito kay Noel at hindi mapupunta kay Annalyn kaya nalungkot din itong si Zoe. Subali tila nahihilo na rin siya at nahihirapan na tila sumasama na rin itong kanyang pakiramdam dahil sa dami ng pasyente sa labas ng ospital at naghalo nga ang pagod at puyat dito ni Zoe kaya madali naman siyang matatamaan sa nasabing sakit. At agad nga niyang ibinalita dito sa kanyang ina na kamalas-malasan daw na kung saan ay naubos ng gamot ay dito pa siya natamaan ng sakit na TSV. At dito nag-aalala ng husto itong si Moira lalo pat wala makakasama kasama itong si Zoe sa labas dahil pumasok na nga sa loob ng ospital itong si RJ upang tulungan nga itong si Annalyn at alagaan. At dito naman ang sinabi ni Moira na ano daw dapat niyang gawin at gusto naman magpunta ni Moira dito nga sa San Medical Rigado subalit hindi naman siya pwedeng lumabas dahil hindi pa rin siya tuluyang magaling at nagpapagaling pa nga at lalo na natakot itong si Moira na baka pati siya ay mahawaan sa nasabing sakit. At baka magiging komplikado pa nga ang lahat. At dito naman naisip ni Zoe na sana tawagan daw itong kanyang tunay na ama na si Doc Carlos upang tulungan siya sa kanyang naramdaman ngayon dahil tila nahihilo na nga raw siya. Samantala, pinapakalma naman dito ni Doc RJ itong si Annalyn at kinausap ng masinsinan dahil tila nagdidilubyo na nga at kung sino-sino na nga ang mga tinatawag dito ni Annalyn dahil inaapoy na nga siya ng lagnat. At dito naman nakiusap si Doc RJ na lumaban at tulungan itong kanyang sarili dahil umaasa nga at nangako itong si RJ kay Lynette na iuwi at ibabalik pa nga itong si Annalyn sa Apex dahil kung may mangyari nga dito, tiyak na kamumuhian daw siya dito ni Lynette. Kaya sinabi niya itong si Annaline na sana lumaban pa at palalakasin ang kanyang immune system. At dito nga nanahimas masan at bumaba nga itong lagnat ni Annaline at dito pumasok itong si Doc Lennon Javier upang ibalita naman kay Doc RJ na na nga ang gamot at dalawa na lamang at dalawa pang pwedeng paggagamotan. At hanggang sa isa na lamang ang natira at ang mas pinili nga nilang bigyan ng gamot na ito ay ito nga si Noel dahil may ambag nga daw ito sa ospital lalo pa may share din ito. Subalit, so nakikiusap itong si RJ dito sa medical directors ng ospital na sana raw ay pagbigyan itong kanyang anak dahil batang bata pa nga daw ito at kawawa naman kung maaga siya mangulila at masawi. At dito naman makukonsensya itong medical directors ng San Regado Hospital at mapagbigyan naman ang kahilingan dito ni Doc RJ dahil hindi nga nila kakayanin ni Lynette kung pati itong si Annalyn ay mawawala nga sa kanila. At hindi rin kayang tanggapin dito ni Lynette na kanyang anak na pinakaingat-ingatan ay masasawi ni hindi man lang niya ito mayayakap. Kaya yan ang ating pakatutukan at aabangan mga kapuso kung kanino nga ba mapunta at unang o, kung anong kahinat na dito ni Zoe na nasa labas nga siya ng, F, ng ospital na ito. Yan lang po aking panibagong latest update today at maraming maraming pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood. Bye bye!